Aris, sa hanap buhay ay walang problema ngayong araw. Ang pahiwatig ay magdoble sipag pa. Ang pahiwatig sa padating ng mga araw ay magkakaroon na ng pagganda ng pag-iipon ng pera dahil papaganda ang sweldo. Dahil madaming pangarap, ipon ng ipon para sa pagganda ng pag-aaral ng mga anak ang gawin. Ngayong araw, kung may pangangailangan sa pera, ay huwag lumapit sa patubuan. Mas lalong magigipit sa hinaharap. Dahil sweldo ang maapektuhan at madaming suliranin na bibigyan ka ng kahihiyan ng mautangan. Ngayong araw din ay mag-ingat sa mga hayop na gala na kung hindi mapapansin ay magdudulot ng sakit ng katawan. Sa pag-ibig ay walang pinapahiwatig na magkakaroon ng problema kung may anak na lalaki ang siya ang iyong subaybayan dahil siya ang may sinyales na magkakaroon ng suliranin sa pag-ibig, baka labis na ikalungkot. Sa kalusugan ay may pahiwatig na may kahinaan ng sikmura, kaya huwag munang mag-e-exercise ng matagal at magbubuhat ng mabibigat dahil lalong mapapahina ang sikmura. At iwas muna sa mga sausawan na may suka at bawang at tomato sauce na delata at saka itlog na maalat dahil kukuha ng lusog sa sikmura ang mga pagkain. Ngayon iwasan kahit mga 1 linggo ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran na mga bituin. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero green and white 21, 37, 8. Taurus, lahat ng tao ay may dadating na kagipitan sa pamumuhay. Ang pinapahiwatig ng gabay na maaaring padating sa iyo. Huwag bibigyan ang sarili na malito at huwag lalapit sa iba. Sa mga magulang, ikaw lalapit ang makakatulong. Kaya magtuloy-tuloy sa araw-araw ng buhay na walang pangamba. Sa hanap buhay ay maging mas masinop ngayong araw at huwag basta-basta magbibigay ng opinyon sa mga usapan. Baka akalain ay ikaw ay nagmamahusay. Pagka hiningan ka lang ng opinyon, saka magbigay at nang makakaiwas ka pa sa gulo. At huwag na huwag tatango sa isang lakaran na mag-aaya ang mga kasama sa trabaho o kaibigan dahil may hanging mainit na magdudulot ng pagkakasakit o pagkakaroon na masasaktan ng mga katawan. Ang pinapahiwatig sa pag-ibig ay magbigay ng sorpresa at saya sa mahal at pamilya para mas gaganda ang positibong enerhiya ng pagkakaperahan na magdadatingan sa tahanan. Ang kalusugan ay walang senyales na may mahinang parte ng katawan ngayong araw. Ang iwasan ngayong araw, ang kukuha ng lusog sa baga, delatang tomato sauce at inihaw na isda. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Libra ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero silver and orange 17, 25, 50. Gemini, ngayong araw ay iyong pag-aralan o magmuni-muni sa pagmamahalan ninyong magpartner kung ano ang mga pagkukulang o pagkakamali, bakit nagkakaroon ng pagsalungat na madalas. Ang pahiwatig ay ikaw na ang mag-adjust na maging mas maligaya ang tahanan. Sa hanap buhay ay walang bigay ang gabay na magkakaroon ng problema, kaya lagi lang papasok ng maaga nang hindi madalaw na suliranin ang pinagkakakitaan. Sa padating na araw ay may makakausap na magbibigay sa iyo ng una ay masayang makasama na dapat na maingatan dahil malaking problema ang mapapasukan na pakikipagkaibigan ang pinapahiwatig. Kaya kung kayang iwasan na kagad, oras na magkita ay tama na ang minsan. Sa pag-ibig, kung magiging open na at walang magiging madalas na tampuhan, ay mabibigyan ng magandang kalusugan ng bawat isa. Sa kalusugan ay maayos ngayong araw, walang banta, nadadalawin ng sakit,
Kung nainom ng alak at masasabayan ng maalat na pagkain ay iwasan na dahil madadalaw ng karamdaman sa hinaharap dahil yun ang magpapahina sa lapay na maaaring magkaroon ng diabetes. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran na mga Bituin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero brown and silver 20, 32, 16. Cancer, huwag magiging pabaya sa hanap buhay sa buong buwan ng pagtatrabaho na hindi magkaroon ng sagabal sa inihintay na pagganda ng posisyon sa trabaho at bigyan ng konting oras ang mga kasama sa trabaho pagtungkol sa trabaho ang dadaluhang okasyon na makapagbibigay ng malaking pakinabang sa iyo sa hinaharap at paglapit ng mga magulang tungkol sa pera ay yung bigyan kagad kung ano lang ang makakaya na mas mabibigyan ka din na mas madaming pagpapala. Kung may magbibigay ng isang nasasabing suhol ay deadmahin na kagad dahil kung hindi gagawin ay may idudulot na problema sa iyo sa hinaharap. Sa pag-ibig ay pasayahin lagi ang tahanan na magkaroon lagi ng mga positibong enerhiya na magpapanik ng pera at pagganda ng mga kalusugan ang bigay pahiwatig ng gabay. Sa kalusugan ay walang bigay ang gabay na may dadalaw na karamdaman para magdala ng sakit sa tahanan. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng mga Bituin ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero white and purple 11, 32, 50. Leo, maging masinop, masipag sa hanap buhay na magkaroon kagad ng magandang pag-unlad. Magdoble sipag pa ang pahiwatig dahil mabilis na lumilipas ang panahon na dapat ay makasabay sa pagbilis ng pag-angat sa hanap buhay. Ang kasipagan at laging maagang pagpasok ang magbibigay ng mabilis na pag-asenso ang pinapahiwatig ng Gabay Kapalaran at huwag sasama sa mga kapwa kasama sa hanap buhay kung magkakaroon na sinasabi na paluwagan. Magbibigay lang sa iyo lalo ng pagbagal na pagpasok ng pera at kung may mapupuntahan na tahanan ng mga Diyos ay laging pumasyal at magdasal ang pahiwatig. Sa pag-ibig, sa pagmamahalan ay wala namang nakikitang magkakaroon ng problema kaya tuloy ang masayang tahanan. Ang pagpapala ng kasaganaan ay magdadatingan. Sa kalusugan, ang bigay ng gabay ay huwag magkakain ngayong araw ng mabagoong na ulam at daing nang hindi makuhanan ng lusog ang kidney at lapay. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran na mga Bituin. Libra ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero gold and white 19, 20, 15. Virgo, sa buhay magkasintahan ay madali ang buhay. Ibang-iba na pag nakatira na sa isang bubong. Kung desidido nang pumasok sa pagpapamilya, ang pahiwatig ng gabay ay magiging maganda ang magiging pagpapamilya at habang hindi pa nakakasal ay umiwas na sa mga paglabas-labas na may kasamang iba nang hindi na magdulot ng suliranin sa hinaharap sa isang tukso. At huwag ding masyadong pagbigyan na bumiyahe pa ng malayo ang kasintahan dahil ang kasabayan ay malapit sa tukso ang mga magpapakasal. At sa huling mga buwan bago magpapakasal, ang pahiwatig ng gabay ay huwag na siyang bibigyan ng pera sa pag-iipon ninyong dalawa. Ikaw na ang mag-ipon sa sarili para ang maiipon na pera ay pag ginamit na sa pagpapamilya ay mahihirapang makadanas ng pagkakapo sa pera. Ang bigay pahiwatig. Sa kalusugan, ang bigay ng Gabay Kapalaran ay may kahinaan ng baga ngayong araw kaya iwas sa mga seafoods muna at saka sa mga masasarap na inumin sa ngayon nang hindi makuhanan
ng lusog ang baga. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero pink and violet, 35, 19, 40. Libra, ngayong araw ay bigyan ng maraming oras ang hanap buhay ng pag-aralan kung saan mahina at malakas sa paggawa ng pera nang sa ganoon ay madiskartehan ng ibang isasama na produkto sa hanap buhay at patulong sa kapatid na babae dahil ang pahiwatig ay madami siyang maibibigay na magandang idea para sa paglago. Ngayong araw ang pahiwatig kung may gustong sumama sa hanap buhay mo na magdadagdag ng kapital, kung kaibigan o kamag-anakan ay huwag basta-basta tatanggapin dahil magdadala ng problema sa hinaharap o pag-isipang mabuti. Maghintay na lang na makakakuha ng kapital sa kapatid o sa kapatid ng partner na mas maganda ang pahiwatig ng gabay at umiwas ngayong araw sa mga masalitang tao o chismis dahil may senyales na pag napuno ka ay magkakaroon pa ng kagalit. Sa pag-ibig ay lagi lang kayong sabay-sabay na makakakain ng pamilya ang bigay ng gabay na pahiwatig at magkakaroon ng pagsagana sa mga pagdiskarte na magaganda sa buhay sa pamamagitan lagi na nakakausap-usap ng sabay-sabay. Sa kalusugan ay walang bigay ang gabay na may mahinang parte ng katawan kaya patuloy ang mga gawa na laging nagpapalusog sa katawan. Ang iwasan lang ay ang pagpupuyat nang mapanatili na maayos ang katawan. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran na mga bituin ngayong araw. Aris ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero red and blue, 40, 13, 32. Scorpio, ngayong araw ang bigay pahiwatig ay lumayo muna sa mga kaibigan na nagdudulot ng pagkamalibang at minsan ay nakakalimot ang iba na para sa pamilya, magdudulot ng kalungkutan sa hinaharap sa buhay kung hindi makakaiwas. Sa trabaho o hanap buhay, ang bigyan ng tamang oras at mabibigyan pa ng pagganda ng buhay. Sa trabaho ay walang bigay ng gabay na magkakaroon ng suliranin ngayong araw, kaya bigyan ng konsentrasyon lagi nang hindi mawala ang pagganda sa hanap buhay. At ngayong araw ay iwasan ang mga tukso na lalapit dahil magpapahirap sa bulsa. Baka wala ka nang madudukot na pera oras na makuha ka ng tukso. At kung may kalungkutan ng pag-ibig o tahanan ay unti-unting pasayahin muli na maging matatag ang pamilya nang hindi magdulot ng kalungkutan. Sa kalusugan, walang bigay ang gabay na may mahinang parte ng katawan ngayong araw. Iwasan lang ang mga pagkakabusog sa pagkain sa gabi at kung uminom ng alak ay iwasan pagbusog dahil yun ang sinyales ng gabay na maaari kang madalaw ng pagkakasakit ngayong araw. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero purple and gold, 21, 37, 1. Sagittarius, pagtitimpi at huwag pag-uumpisa ng gulo dahil ang karakter na masipag at matyaga ay malalagyan ng pagdududa pag nagkaroon ng gulo na sigurado na ikababagal ang pagtaas ng sweldo at pagganda ng posisyon. Pakita pa rin na isa kang masipag at mahaba ang pasensya. Kaya iwasan na ang pakikisamang masyado sa mga kapwa kasama sa hanap buhay. Basta wala kang masasagasaan sa mga gagawin ay mas maganda pa ang pagtatrabaho. At sa patating na araw ay ang pahiwatig ay magkakaroon ng sama-samang lakaran. Kung masama ay huwag iinom ng madaming alak kung may alak dahil magdudulot ng suliranin
na mahirap mong masosolve kagad. Sa pag-ibig, ang pinapahiwatig ay huwag pabayaan na laging may kalungkutan ang pagmamahalan. Usap lang lagi sa lahat ng mga bagay. Sa kalusugan, ang bigay ng gabay ay iwasan ang magpakapagod at saka magpuyat at kakain ng maalat, laman loob ng isda at sila ang mga kukuha ng lusog sa puso ayon sa gabay kapalaran mo ngayong araw ng mga bituin. Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero green and red, 15, 17, 1. Capricorn, maging masinop sa trabaho at huwag magbibigay ng pagkakataon na makukuha ka sa mga gawang pwedeng masuhulan. May padating sa hinaharap na may gagawa ng ganoon sa iyo. Kaya tibayan ng dibdib at pagpasya ng walang mabibigay na suliranin sa hinaharap ang pinapahiwatig. Kaya sa ngayong araw ay gulaing mahirap kausapin at pakisamahan nang hindi datingan ng ganoong pagsubok at iwasan ngayong araw kung may kakilala na may zodiac sign na Scorpio, hihilahin sa gastusang malaki at kung may oras ay dumalaw sa bahay ng ating mga Diyos kung pwede na para makapagdasal ang pahiwatig at umiwas muna sa pagpapalabas ng pera na may kalakihan dahil may pahiwatig na may pagkakagastusan na may kalakihan sa hinaharap. Sa pag-ibig ay walang problema o tampuhan ngayong araw na bigay ng gabay. Sa kalusugan, ang iwasan na pagkain ngayong araw ay ang matatamis na inumin na nabibili ngayong araw na masasarap at saka laman loob at cake. Kukuha ng lusog sa lapay at kidney ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran na mga bituin ngayong araw. Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero green and yellow, 17, 55, 28. Aquarius, magkaroon ng pag-aaral sa mga nakikita lagi sa lansangan o kahit sa mga napupuntahan. Alin ang may potensyal na pwedeng magawa na sariling hanap buhay dahil kung magagawa ay malaking tulong sa pamilya at sa trabaho. Magpakasipag dahil malaki ang mabibigay na pagluwag sa buhay sa hinaharap. Madami kang makikitang pagkakataon para makabuo ng mga bagong idea na pwede mong ma-apply sa sarili para gumanda lalo ang pamumuhay at umiwas sa mga kakilala na naghihimok na may maganda pang pwedeng mapapasukang hanap buhay. Ang pahiwatig ng gabay ay magdudulot lang ng lungkot sa buhay kung lilipat ng bagong papasukan. Pasyalan ng mga magulang kung malayo man nang makakuha ng positibong enerhiya ang katawan para sa kalusugan at ganun din ang mga magulang. Sa pag-ibig ay bigyan naman ng init paminsan-minsan nang mapuno ng positibong enerhiya sa pag-unlad ng buhay ang tahanan. Sa kalusugan ay maayos ngayong araw, walang banta na may mahinang parte ng katawan. Ang pahiwatig ay huwag munang titikim ng alak ngayon hanggang sa mga susunod na araw at magiinom ng malalasang inumin na nabibili ngayon na masarap. Kukuha ng lusog sa lapay o kidney. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng buwan. Libra, ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero white and blue, 20, 32, 17. Pisces, maging mapagtimpi at pasensyang mahaba ang kailangan ngayong araw o sa patating na mga araw sa pinapasukan trabaho nang mapanatiling maayos ang paghahanap buhay. Kung may gustong sumalungat sa iyo ay huwag na kagad aksyonan. Magkakaroon ng mainit na sitwasyon. Paratingin na lang kagad sa nakakataas ang pahiwatig. Kaya iwasan na ang pagsama-sama sa paksyon o maging malamig na sa pagdalo nang maging mas panatag ang magiging isip
At iwasan ang paglalabas ng pera sa mga grupo dahil lilipas din ang tinatawag na kasikatan ay mababaliwala ka din sa kanila. Bigay ng gabay. Sa pag-ibig ay walang pahiwatig na magkakaroon ng tampuhan, kaya ang tahanan ay patuloy na magkakaroon ng pagsagana. Sa kalusugan, bigay ng gabay ay umiwas sa mga masasebong ulam na sabaw at sa maalat ng isdang dagat na hindi makuhanan ng lusog ang mga kalamnan na baka mauwi sa pagkirot. Ang mga gabay kapalaran na pahiwatig ng mga bituin, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero, brown and silver, 23, 31, 3. Mga kababayan, salamat sa inyong panunood. Bukas pong muli sa ilalabas na video ng Makata at Kapalaran Channel na ayon sa mga galaw ng araw, buwan, mga bituin, hangin, tubig, ulap at lupa na nagbibigay gabay sa kapalaran ng tao, iliwanag, ikapalaran.